Napabalikwas si Joy mula sa pagkakahiga. May alingaw pa ang kanyang pandinig, ang tinig ng kanyang Ate Joanne. Dahil sa kalagayan ng kanyang kapatid, nakatulog siyang umiiyak. Iniisip ang pinagdaraan ng hirap ng kanyang ate. Tiningnan niya ang asawang si Luis. Mahimbing itong nakatagilid sa pagkakahiga. Pagkabukas ng pinto ng kanyang silid, ay muntik siyang mapatakbo pabalik sa kama. Isang maputing usok na hugis babae. Mahaba ang buhok katulad ng kanyang ate. Ang nakita niya sa sulok ng kanyang mata. Nakatayo sa salas. Kumapang ang kilabot sa kanyang buong katawan, ngunit kasabay ng lagitik ng pagbukas ng kanyang switch ng ilaw sa salas, ay naglaho ang maputing usok. Pinakalma niya ang sarili. Guni-guni lang iyon. Tumuloy siya sa komedor at nagtimpla ng gatas. Umuukil-kil sa kanyang utak ang mga katanungang ayaw niyang sagutin. Totoo bang naroroon ang ate niya? Kaya naririnig niya ang tawag nito. Mensahe ba iyon ng isang masamang pangyayari? Napakalayo ng Rizal kung saan naroroon ang kanyang Ate Joanne. Para maabot siya ng tinig nito. Dito sa Nueva Ecija, parang multong bumabangon sa kanyang isang pangampang hindi niya lubos maunawaan. Kahapon ay dinalo niya ang kanyang Ate Joanne. Nagtagpo-tagpo sila si Juby na sumunod sa kanya at si Jonah na bunso sa kanilang 4 na magkakapatid sa Tagaytay. Maayos naman ang lagkay ng kanilang ate. Nakikipagbiruan pa nga sa kanila. Dumidilim na nang sabay-sabay silang nagpaalam. Si Juby ay sa Manila nakatira kasama ang kanyang asawa at isang anak. At si Jonah naman ay sa isang subdivision sa Alabang kasama rin ang kanyang mag-ama. Iginagalang at mahal na mahal nila ang kanilang ate na siyang tumayong magulang nilang 3 pagkatapos sabay na mabawian ng buhay sa isang aksidente ang kanilang ama at ina. Katatapos lang nito noon ng pag-aaral at ito na nga ang nangasiwa sa naiwang minimart at ilang ektaryang tubuhan ng kanilang mga magulang. Ito na rin ang nagpaaral sa kanilang 3. Sa kanilang ate nila naramdaman ang pagmamahal ng ina at ama. Kaya lubos ang paggalang at pagmamahal nila rito. Noon lang sunod-sunod na mag-asawa silang 3, nagkahiwa-hiwalay sila. At ang huli pang nakakita ng kakasamahin sa pagtanda ay ang kanilang Ate Joanne. Buti na lang at mayroong isang Pablo na nagtayo ng junk shop sa kanilang bayan sa Nueva Ecija. Pagkatapos magpakasal ng mga ito, ay lumipat sila sa Tanay Rizal, kung saan mas malawak at mas maunlad ang kanilang negosyo. Hindi na nabigyan ang mag-asawa na supling hanggang sa dapuan na nga ng karamdaman si Ate Joanne. Si Joy ang naiwan sa Nueva Ecija. Si Juby ay isang bank officer at si Jonah ay isang guro sa isang international school. Noon, malusog ang kanilang Ate Joanne, kaya hindi pumasok ni guni-guni nila na mahihirapan ito sa isang karamdamang walang lunas, leukemia. Tinaningan ito ng doktor, bagamat pinayuhang magpa-chemotherapy na mahigpit naman itong tinutulan. Nalampasan nga nito ang 1 taong taning sa tulong ng isang Dr. Herbalis. Ngunit nitong mga huling araw ay dumalas na ang pagdurugo nito sa gilagid, sa ilong, pati sa pagdumi. Ang pagsuko ng katawan ay naging lubhang kapansin-pansin. Kaya nga, kahapon, nang itawag sa kanila ng kanyang bayaw na nanggaling na naman ito sa hospital, ay nag-time out silang 3 magkakapatid sa kanilang mga trabaho at dinalaw nila ito sa Tanay Rizal.
Pagkainom ng gatas ay bumalik si Joy sa higaan. Ngunit agaw tulog pa naman ay muli niyang narinig ang tawag ng kanyang Ate Joanne. May kakaibang kabog ang kanyang nararamdaman. Alam niyang may gusto itong ipaabot sa kanya. Kung ano iyon, hindi niya maapuhap sa kanyang isip. Basta ang gusto niyang makita ang kanyang ate. Ngayon na, ginising niya ang asawa at gumayak sila patungo sa Tanay Rizal. 2 a.m. Malakas ang hingal ni Juby habang sinusupahan ng tubig ng kanyang asawang si Oscar. Bakit ang lakas na sigaw mong, "Huwag! Ano bang napanaginipan mo?" Tanong ni Oscar. Si ate Joanne. Pinipigil kong sumama ka na tatay at inay. Pero ayaw niyang papigil. Hinawakan ko ang kamay. Pero nagpumiglas. Parang totoong totoo. Noon ako nagising. Okay, dalawin natin uli siya bukas. Magdasal ka muna bago matulog. Hindi, Oscar. Puntahan natin ngayon si ate. Please, gusto kong makita si ate. 2:30 a.m. Pupungas-pungas na hinagilap ni Jonah sa ibabaw ng katabing bedside table ang tumutunog na cellphone. Hello, ate? Ani Jonah matapos makita ang number at pangalan ng kanyang ate sa cellphone. Walang sagot. Ilang ulit pa niyang tinawag ang pangalan ng kapatid. Ngunit walang sumasagot pagkamat nanatiling bukas ang linya. Hello, ate? Wala ring sagot. May kakaibang bumuntol sa kanyang dibdib. Bakit kailangan tawagan siya ng kanyang ate sa ganitong oras? Bakit walang sumasagot? Ngayong hindi naman isinara ang telepono. May biglang nagkahugis na takot sa kanyang utak. Nangalisag ang kanyang mga balahibo. Nang tuluyang sakmalin ang pangamba ng kanyang dibdib. Ang matinding kutob na naghatid ng agam-agam at nagpabukal ng kanyang luha. Ginising niya ang asawa. Ilang sandali pa'y humarurot na ang kanilang kotse patungo sa Tanay Rizal. 4 a.m. Sabay-sabay na pumarada ang tatlong kotse ng magkakapatid sa tapat ng tahanan ng kanilang Ate Joanne. Sa isang subdivision, humahangos na nangagsibaba ang tatlo na hindi man lang nagsasalita, na nagtama ang mga mata ay bumadha sa mga muka ang pagtataka kung bakit para silang nagtipan ganong wala namang namagitan sa kanilang communication. Maliwanag ang buong kabahayan. Ang sumalubong sa kanila ay ang kanilang Kuya Pablo. Tahimik siyang umalis. Ngayon lang. Naramdaman ko na lamang na yumakap siya sa akin ng mahigpit at ilang segundo lang ay wala na siya. Wala siyang nasabing kahit ano. Lumuluhang wika ng kanyang bayaw. Iisa lang ang nasa isip na magkakapatid habang tahimik na umiiyak. Hindi man sila natawagan sa pag-aakalang kutob lang ang nararamdaman nila, ay ipinaabot sa kanila ng kanilang ate ang mensaheng ito sa magkakaibang paraan. Kahit sa harap ng kamatayan, ipinadama nito sa kanila ang pagmamahal at kahalagahan ng pagkaka-isa. Iritable na si Susie kung kailan naman kasi ang dami niyang bit-bit mula sa pagsha-shopping ay saka naman bumuhos ang malakas na ulan. Mula sa mall ay halos 30 minutes din na naghantay bago makasakay ng taxi. Traffic over sa traffic. Dahil sa lakas ng ulan, halos nag-level up na ang kanyang inis. Pagod at gutom na siya. Ang dating 40 minutes na biyahe sa jeep para makarating sa kanilang lugar ay umabot mahigit 2 oras. To think na nakataksi siya.
mahal tuloy ang ibinayad niya sa taxi. Ang malakas na ulan, wala pa rin itong humpay. Sa katunayan, marami na siyang nadaan ng lugar na nagsisimula ng bumaha. Hindi tuloy niya maiwasang mangamba dahil baka ma-stranded pa siya. Para talagang may bagyo, pati ang hangin ay malakas. Hindi tuloy niya maiwasang manisi at pati pag-asa ng Weather Bureau ng bansa natin. Sa isip niya ay hindi man lang inabusuhan ang taong bayan sa malakas na ulang iyon. Sana ay hindi na lang siya nag-shopping. Sana ay nanatili na lamang siya sa dormitoryo. Sana hindi nabasa ng ganoon. At sana hindi nasira ang ilang pinamili dahil sa malakas na ulan. At marami pang sana. Pagbaba ng taxi, may kalayuan pa ang eskinita na kanyang lalakarin. Panay ang dasal niya na sana'y tumigil na ang ulan o kaya'y may dumaan na kakilalang may dalang payong. Makikisukob na lamang siya patungo sa kanilang dormitoryo. Ineng, gusto mong sumukop sa akin? Mula sa kanyang likod ang nagsalita. Isang matandang lalaking may dalang payong. Mestisohin ang matanda at puti ang balat at buhok nito. Basa na rin ang matanda. Kagaya niya, kiniginaw na rin ito. Pero nakangiti ito sa kanya, sadyang hinihintay ang kanyang tugon. Nako, salamat lolo, dumating kayo. Tulungan na kita sa iyong bitbitin. Madilim ang eskinita, patuloy ang pag-ulan. Ganun pa man, hindi siya nakaramdam ng pangamba dahil kasama niya ang matanda. Inihatid pa siya ng matanda sa kanyang kwarto. Nang makakain at makapag-ayos ay agad siyang natulog. Kinabukasan, tinungo niya ang station ng naglilinis sa dorm. Si Isa, may ipapakisuyo kasi siya rito. Nadatnan niyang nagtirik ng kandila sa harapan ng isang litrato. Si Isa. Hello, Isa. Sino yang nasa litrato? Bakit, Susi? At saka namutla ka. Sino nga yan? Isa. Lolo ko, Susi. Siya ang nagpasok sa akin dito bilang tagalinis. Matagal na siyang nagtatrabaho dito. Nasaan na siya? Matagal na siyang patay. Sa katunayan, kamatayan niya kahapon kaya ipinagtiri ko siya ng kandila. Sapo ang dibdib at kinilabutan na napaupo sa tabi ni Isa si Susi. Ikinuwento niya ang lahat nito na nangyari ng gabing nagdaan. Ang matandang lalaking matagal na palang nangangalaga at marahil hanggang ngayon ay kasama nila at nagbibigay protection sa kanilang dormitoryong iyon.